So welcome back to my YouTube channel mga bay. So pasensya na kayo, ngayon lang ako makakapag-upload kasi busy talaga. Maraming ginagawa like research module and study kasi malapit na yung final. So for today's video mga bay, tuturo ko sa inyo paano gamitin yung Gigalife app ni Smart. So ito yung pinapabilis niya, mag-unli tayo sa mga data like sa mga phone para hindi na tayo mag-dial pa, or sa mga may pocket wifi or may prepaid wifi. Ito yung pinakamadaling gamitin para mag-unli, tsaka may bagong promo sila ngayon. So without further ado, let's go. First is i-download nyo muna yung Gigalife app sa Play Store nyo at i-install nyo. Pagkatapos is i-open nyo. So pagka-open yan yung gagawin. Pero kapag sa mga bago pa, wala pang mga account is kailangan nyo gumawa ng account. So simple lang naman yung paggawa ng account is lagay nyo yung number nyo, tapos maglagay kayo ng password para sa Gigalife nyo, tapos yun na, sign in, magagawa na kayo ng account. Huwag nyo lang kalimutan yung password na ilalagay nyo. So pagkatapos nyo gumawa ng account, ito na yung lalabas. So dito mamimili kayo ng data promo or yan. So bago nilang data promo or offer is etong all data, magic data, and only 5G data. So yung sa mga nag-online class dyan is mare-recommend ko sa inyo yung all data na 299, good for 30 days, 24 GB for all site na yan siya. So ano pang gagawin mo, yan na tipid for 1 month na yan siya, 24 GB for all sites and apps na yan siya. Pero kung ayaw nyo naman yan is pwede nyo namang mag-giga, more giga, tapos giga study. So eto 99, good for 7 days na yan siya. Tapos may 2 GB for all sites and apps. Tapos may 7 GB for designated apps and website siya. So for 7 days yan. So kung paano naman mag-unli is simple lang, i-open nyo lang yung kanina, katulad nyan, click nyo lang tapos subscribe, ganun lang paano mag-unli. Pero wala akong load, tsaka naka-unli na ako. So ganun lang ka basic kung paano mag-unli. Pwede naman kayo dito mag-load galing sa Paymaya, sa kanina dyan, add load. So dyan pwede kayong bumili ng load, pero wala naman akong online, so hindi kayo magagamit. So yun, ganun lang ka basic kung paano mag-unli sa Gigalife app. So pwede din, by the way, pwede nyo din ilagay yung mga ibang SIM nyo dito. Katulad sa akin, ilagay ko yung ibang SIM ko dyan. Tapos kapag maglalagin kayo ng SIM nyo na iba like TNT or Smart, may makukuha kayong 10 points. Tapos dun sa points na yun is pwede nyo siyang i-redeem kapag nakaabot na kayo ng 50 points or 99 points or 100 plus. So ito yung ma-unli nya: Giga Video 50, Giga Video 99, Giga Video Pro 199. So yan yung ma-unli nyo kapag may nakuha kayong points kada register and kada login ng ibang SIM card. Good for TM Smart lang yun. So yan yung mga ibang offer nila. So that's all. Don't forget to subscribe and click the notification bell button para lagi kayong updated sa mga bago ko pang videos na gagawin.